are going to Tres Marias Resort. Located here in Putud, Angeles City, Pampanga. Pala nagtitinda. Ano kami ng Wala. mga motor parts yan. Oo, ang dami. Mga ano, parts po ng motor. Hindi ko na kung may parts. Hindi, motor lang siguro. Sasakyan kasi medyo taas eh. Oo. Sumikat yung araw. Kanina lakas ng ulan mo. So guys, we're here in Barangay Putud. Ito ba yung Deka? Yan. Ito na. Ito may mga flag dito. Layo pa dito. Ah, right. Sa dulo pa. Farm Villa. Endless Farm Villa Resort. Uy, Farm Villa. Oo, meron din pala. Yung pinag-daralay na dun sa diretso dun. Ito, Tres Marias Resort. Saan? This way. Sige, diretso. Wala ko sa kwarto mo, Maris. Watch yung mag-i-step.
daming tubig dito, hindi siguro ba tenda? Wala pang kanal. May mukhang wala sa gilid. Walang kanal. So guys, may family outing po kami ngayon. Dedicated sa pamangkin ko kasi nag-graduate siya ng senior high school. Pero hindi po niya alam na para sa kanya tong event na to. So, it's a surprise po para sa kanya. Tres Marias Resort and Villas. Hindi namin sinasama na magsiswimming. Kasi sabi niya, kasi na lang ako sabi niya, sasama kayo, sabi niya. Ay, sino kasama namin? Sabi niya, kami lang. Kami lang. Oh, Mirage. Bago din. Oo, kamukha. Kasama ako, sabi niya. Nakita mo na yung windshield. Oo. Ganda. Sasama lang tayo na dahil mag-lunch namin sila, sabi niya. Ba't ang daming karga? Sabi niya sa natin ang daming karga. Ayan siya. Nasa loob niya yung Ah, ito. kasi hindi niya alam eh. Oo. Quatro Hindi niya Marias. alam na. So guys, ito na tayo sa Tres Marias Resort. Yan. Umilas din yun. Ay, wow. Yan, may mga bisita na rin po. Ayan. Okay. Andun sila. So guys, welcome to Tres Marias Villas Resort. Here in Putud, Angeles City, Pampanga. So tara guys, samahan niyo po ako explore natin ng resort. So guys, yan, ito po ang resort. So bago po pumasok, kailangan mo ng tatakan. Yan. Okay na? So, ito po. Kala ko kanina. Saan kayo mag-ano? Kala ko boy, itong ano, kabado. Ako din kanina ate, akala ko buhay. Nakalimutan mo yung kape mo kanina, te. Pinadala ko kayo yan dyan. Oo. So, ito po ang mga cottages. So, dito kami guys. So, meron po silang function hall guys. Yan. So, dito po yung mga cottages. Ayan.
at ang adult pool. So, may dalawang pool lang po itong resort. Then, kung gusto niyo po mag-overnight, ayun po yung mga rooms sa banda doon. So, may slide din po. Yan, pang malaki tsaka pang bata. Oh, say hi! So, eto po yung mga pamangkin ko. Yan, si Jero. Uy, mag-shoutout kayo. So, mga Korean ano sila, guys. Yan ang swimming? Yan ang swimming tayo? Bakit? Ano?